dahil napaka-versatile ng pistol atomizer natin, pwede natin siyang dalhin kahit saan. And disinfect natin tong guardhouse na to. Tara! Bago ako balin, kumusta kayo po? My name is Louie and welcome to Where in Pampanga, where we help businesses promote their products to our Where in Pampanga community. For today's vlog, isa lang pong product ang pinadala sa atin ni BioCopper Disinfectant Philippines para po ma-unbox and matry din natin, as well as introduce to you guys kung ano ba talaga yung gamit ng multipurpose disinfectant at itong tinatawag nilang blue light nano atomizer. So, let's get into it. Let's open this box. We can also use this machine to deodorize and sanitize our linens, our bed, as well as our curtains. Pwede rin natin siyang gamitin sa mga bagay na madalas kapitan ng mga virus o mga bakterya. Doorknobs, couch, mga packages galing Lazada or Shopee, kitchen tiles at mga bagong groceries na pinamili. Pwede rin natin siyang gamitin sa mga carpet, sofa bed at mga pillows. Pati sa mga araw-araw na bagay nating ginagamit, pwede rin to. At dahil napaka-versatile ng pistol atomizer natin, pwede natin siyang dalhin kahit saan. And disinfect natin tong guardhouse na to. Tara! So katulad na lang ito guys, ang daming mga na-receive ng mga packages sa Lazada or Shopee. Napaka-importante na disinfect muna natin sila para lang sure na hindi tayo mahawa kung may dalaman siyang virus or bacteria. So hindi lang siya sa pambahay, pwede rin siya sa mga business na katulad na to. Tara, linisin natin. Multipurpose siya sir, buskin na ano.